ko makaawa, wala lang parating ang putang ina mo ko. Sabi ko makaawa, wala lang parating na bata. Huwag mo. Paano gago kung kailangan ko pang makiusap para kung kailangan ko makiusap ay buhay mo gabi. Ay kung kailangan na kailangan no Brad. Ay ngayon, kailangan pa ng isang poste. Poste, dalawa pa. Ay na edad kayo naman din kayo pero kamu kasi kalau hindi lang kayo wala pa dito. Wala na ako. Wala na.